Hello, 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 hello. Good afternoon everyone. Manang Leeds is back for another video. Kumusta kumusta? Okay, so sa video na to, gusto kong pag-usapan natin yung ano, yung isang text na na ko. Um tin tinanong niya kasi kung uh, pwede daw ba siyang mag-file ng annulment sa PAO. Yun. Tapos yung isa naman, sabi niya, um, sabi kasi niya hindi Uh, gusto ko gusto kong malaman manang ng leads kung magkano ang uh, Islam divorce yung mga ganun ganun pero hindi ako willing gumastos ng malaki sabi niya ganun naku sabi ko paano ka hindi naging willing imahal naman talaga ang mga yan na process pero sa video na to gusto kong uh, gusto kong i-focus natin yung tanong na pwede ba akong mag-file ng annulment sa PAO yun ang sagot ko doon oo Pwede, pero ang ano kasi ng pau, um, case to case basis 'yan, hindi yan priority. Hindi siya priority sa pau ang annulment. Pero pwede kayong ano magpo-process doon. Uh, may ano nga ako eh, may may friend ako na ano na pau service ang kinuha niya. Pero binayaran niya yung psychologist niya kasi psychological incapacity yung ground ng uh, annulment niya. Um maliit lang yung gastos niya pero napagast ang gastos niya is na medyo malaki-laki is yung sa psychologist. Kasi magkaiba kasi yun. Kapag ka magpaw ka, hindi naman pwedeng libre yung psychologist mo. yon Which is kung nag-private uh, lawyer ka, kung magkano yung sinabi ng lawyer na na uh, tag nito, kapag sinabi ng lawyer mo na package deal, maganda yun. Kasi ibig sabihin, nandun na yung bayad ng psychologist. Yun. So, ang sagot ko talaga doon sa nagtanong na pwede ba akong mag-file ng annulment sa PAO? Pwede po. Pwede. Kaya lang kasi, sinasabi ko sa inyo, hindi priority ang uh, annulment sa PAO. Ang uh, priority nila doon is yung criminal cases. Yung mga ano, yung mga tag nito, yung mga delikadong kaso. Yung mga abuse, ganon. Yung mga yon Um, ang isa pang kinikater ng pau na alam ko kasi may nakausap na akong ganito, yung kapag na na kapag ka yung asawa mo. Yung asawa tapos na bilanggo, tapos unavailable. Oh, yung hindi na hindi na pwedeng piyansahan pa. Siguro naka siya. Nakategi siya kaya ano, may ma, may ma but may mga ano may mga kaso kasi criminal cases kasi na hindi pwedeng piyansahan. 'Yun ang ibig kong sabihin. Kapag nabilanggo yung yung mga asa, yung asawa nyo, tapos gusto niyo mag-file ng annulment, syempre may mga kaso 'yan, may mga, bakit siya nabilanggo, ganon. 'Yan ang ia-assist ng PAO. Um, pero inuulit ko, kapag psychological incapacity na yung ground ng annulment niyo, mga ngailangan pa rin kayo ng psychologist. So, yun ang babayaran nyo. Tapos, yung mga witnesses nyo, ganun. Kasi, um, sa panahon ngayon, yung, yung palagi rin nating nakikita sa social media, wala nang libre. Yun. Kasi ako rin noon, nagbayad ako. Hindi naman sa bayad yun, ano, syempre, um, magkusa ka naman, eh, inabala mo yung tao, eh. Ako, yung kinuha kong witness noon, uh, tag nito, distant relatives din or yeah, relative. Pero syempre, inabala ko sila. Binigyan ko naman sila ng kahit konti. Kahit konti lang. Pero syempre, pinakain ko sila. Libre naman yung sasakyan. Kasi nga, uh, sasakyan naman ng kuya ko yung ginamit papuntang korte. Ganon. So, yun guys. Um, ano pa ba? Um... Uh, yung sinasabi ko kanina na yung ano may actually may friend ako na nagpa-process sa pau. Um, uh, magkano ba yung parang inabot ng ginastos niya? Less than 100k? O oh, di ba? Malaki pa rin kasi hindi naman kasi basta-basta yung ano yung yung uh, annulment process eh. Walang libreng ganon. Oh. Tapos, ano pa ba yung tanong sa akin? Yung nagsabi rin, yung nag-text sa akin na uh, hindi siya willing gumastos ng malaki kahit na uh, sa ano sa Islam divorce. Naku po. Mahal din ang Islam divorce, no? Kaya wag nating sabihin na hindi tayo willing gumastos. Mahal ang pagpapawalang bisa ng kasal. Kaya asahan nyo yan. Uh, wag nyong asahan na Huwag niyong asahan na imagine kasal na yung ipapawalang bisa mo. Ang iniisip mo, 20,000 lang gagastusin mo. Ano kayo? Diyos po. Eh, business permit na nga. Magkano, magkano nang babayaran mo? Yung pa kayang pagpapawalang bisa ng kasal? Imaginin nyo na, imagine ninyo na lang, attorney yung babayaran nyo na mag-process. 50 mil kakasya? Hindi ah. Isipin nyo mabuti. Isipin nyo. 50,000 lang annulment, divorce, islam divorce, di ba napaka-imposible? Kaya, yun, sana nasagot ko yung, ano, nasagot ko naman siya, ano, nasagot ko naman yung dalawang taong yun sa private messages. Pero naisip ko na igawan ng uh, video para kung parehas yung tanong mo, at least, kapag napanood mo yung video ko na to, nat, nasagot na rin yung tanong mo. Ganon. So, um, um, uh, gusto ko rin sabihin na kung gusto niyong kunin yung service ng lawyer na nag-process uh, nag ng uh, annulment ko dati, pwede naman niyo akong i-message. Um, uh, tatanungin ko lang naman kung taga saan kayo kasi alam niyo ang annulment, may jurisdiction yan. Hindi basta-basta uh, mag-file ka kung saan mo gusto. Uh, I-evaluate ka muna ng lawyer kung pwede ka ba, saan ka ba pwede, ganon. Ganon yon. Ganon din sa ano sa Islam divorce kung gusto niyong magpo-process, message lang kayo sa akin. Ilalagay ko yung WhatsApp number ko diyan sa screen para ma-message niyo ako. I-WhatsApp niyo ako or i-text, ganon. Pero all, yung ano, yung sa tag nito, minsan bihira akong mag-reply kapag text. Kasi hindi ako naglo-load ng yung pang-text. At least kasi sa WhatsApp, basta may internet, marireplyan ko kayo. Okay, so yun guys. Um, let's have a uh, summary, sum up. Uh, yung tanong na pwede ba akong mag-file ng annulment sa PAO? ang sagot ko dun, yes. Tapos, i-evaluate na lang kayo dun kung, kung ano yung mga kailangan nyo, ganon. Basta ang sinasabi ko, pwede. Pero, yun nga, parang may restrictions. Uh, hindi nila priority ang annulment doon. Ang priority nila is criminal cases. Mm. Pangalawang tanong, yung yung nagsabi na uh, magkano daw ba ang ano, gaano daw ba kalaki ang babayaran sa Islam divorce kasi hindi siya willing na gumastos ng malaki. So, yun guys, hindi pwedeng hindi kayo mag-expect ng malaking babayaran dahil pagpapawalang bisa ng kasal yung kailangan nyo. Ina sinasabi ko na sa inyo, kukulangin yung 100k. Mm. Pagpapawalang bisa ng kasal yung gusto nyo, kaya asahan nyo, malaking pera talaga ang involved dyan. Okay, sa mga processors, kung gusto nyong, kung gusto nyong, uh, Uh, magpa-process magpa i-message uh, lang ako dahil may mga processors naman na willing tumulong sa inyo, okay? Bye-bye and uh, uh, sa, kung sa tingin nyo may natutunan kayo sa short video ko na to, please give me a thumbs up and uh, please share my videos. Kung hindi man ikaw ang nangangailangan, baka yung friend mo, okay? Bye-bye and thank you!